I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ayun, good morning mga bro and sis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay mag-ladies po ako ng bahay at mag-i-start ako ng dalawang sasakyan. Nice. Yung sasakyan ng kapatid ko at saka yung sasakyan ng anak ko na si Chris. So, tara samahan niyo po ako na maglinis at mag-start magpainit ng makina ng mga sasakyan na gamit dito sa amin. Ayan. So, tara. Ha? Oh, wala. Ano yung binagsak mo yung aso? Wala, 5 piso lang. What? Yan, na-start ko na po yung dalawang sasakyan. Ito ang Civic po ng aking anak at saka yung Monterey Sport po ng aking kapatid. Susunod na gagawin po ay yung magdilig ng halaman. Didiligan ko muna yung mga halaman niya. Nice. Halaman po ng kapatid ko. Nakabili ka? Ha? Walang baril dyan. Tara. Ito yung halaman ng nanay ko. Yan, maganda na siya. Saka ito, mga tanim na nanay ko yan. Ito po yung mga dinidiligan ko. Yan, malabong na ho. Magaganda yung kulay ng kanyang dahon. Yan. Yan yung mga halaman ng nanay ko. So, tatanggalan ko ng mga damo yan para solong-solong na yung lupa. Magdidilig lang muna po ako.
Tingnan ko muna yung kotse ng anak ko. Yung kanyang Honda Civic. Tapos papalit ako, papasok ako sa loob para maglinis naman ng bahay. Gagawin ko lang naman doon, magwawalis at saka magmamap. Tatanggalan po ng halkabok. Yan. Tingnan ko muna to. Mainit na to panigurado. Hindi nga, kamali. Ayun Tapos nagwa-warning na. 2 bar na lang yung kanyang gasolina. So kakargang ko ulit siya ng gasolina niyan. Patayin ko muna. Okay. Pagmaga ako natapos doon, ilinisin ko naman yung mga bags ng kotse na to. Ibabrush ko po. Pagmaga natapos. Nice. Dali. Yan. Pawisan ako doon Patay ko na rin pala to. Mainit na rin to Si Monmon. Yan. Ito yung yung terrace sport. Ito yung terrace sport ng ito. Marami pa siyang purudo. Ayan sa gitna. Alahati ng gauge. Tapos mainit na rin siya. Ayun Kaya pwede na patay. Patay ko na po. Okay. Dali babalik ko lang yung trapal. Yan, dala ko na yung aking panlaban. Aking mga armas. What? Naunahin ko linisin yung taas. First step ko, magwawalis muna ako. Hindi pala, magbubukas pala ng mga bintana at pinto. Malaki-laki rin po itong taas ito. Ay, nalaglag yung pala. Nalaglag. Wala. Ano ba yan? Walang. Balik. Okay, nalaglag yun. Nalaglag yung ating bala. Ayun! Hindi maganda pagkakakapit ng bala. What? Yan. Ito yung pang-map. Laglag. Sorry naman. Tao lang. Bukas lang ako ng mga pinto. Dali lang mga branches. Siyempre, smart TV siya. Pwede tayo manood ng vlog. Manood tayo ng vlog. Habang naglilinis, ayan natin siyang daldal. Si Enep Aqua. Dali, buksan ko.
Tapos na rin po ako maglinis sa taas. Yan. Babalaw ko lang tong mga ginamit kong pamap sa flooring. Tapos i-repair ko. Kuha ko ng tape. Sana dito pa yung tape. Itong baba, bukas naman. Yan. Ito yung nanay ko, pakita ko sa inyo. Ayan, aking nanay, yan, daddy ko, yan. Si Rupert P. Quijano, yan. Si Juanita Q. Ginto. Yung Q niya, hindi po Quijano, Quiambao. Yan. Juanita Quiambao Ginto. Shoutout dyan sa mga kamag-anak namin Quiambao at Ginto, dyan sa Makabebet Masantol. Yan. Shoutout din sa mga Magat, Lakap, Tolentino, yan, mga kamag-anak namin yan, mga Manansala. Yan, sa lolo namin, sa side ng nanay ko yan, ha. Sa tatay at nanay ng nanay ko. Yan, dito naman sa daddy ko, Rupert Palomares Quijano, sorry, mga kamag-anak namin Quijano. Shoutout po sa inyo. Langgomes, yun, yung mga kapatid ng daddy ko, tito ko. Mga Langgomes ang apelido. Desena, yan, shoutout po sa mga Desena family. Yan, shoutout po. Shoutout din sa mga Ginto clan,
Kiambao Clan, ano pa ba? Kiambao Clan, tapos Lakap Clan, Quijano Clan. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa aming mga borders dyan sa Barangay Makiling, Calamba, Laguna. Ayan. Kay Karya, shoutout sa iyo ha. Ayan, kay Paring Mario, shoutout sa inyo. Sa mga lahat-lahat na nakatira dyan sa Barangay Makiling, Calamba, Laguna. Ayan, shoutout sa inyo. At like kayong mag-ingat dyan. Ano? Okay. Mga bro and sis, pakipollow po yung TikTok account po ng aking Madonna. Madonna ni Aqua ang kanyang pangalan sa TikTok. Paki-search na lang po, paki-follow po, paki-like po, paki-heart yung kanyang mga video. Ayan. Maraming salamat po sa inyo mga bro and sis.